So mga brad, what's up? DownShiftVinci here. May pupuntahan ako isang motorcycle shop specializing sa mga FI. Kailangan ko na talaga ipalinis to after 2 years and muntik na ako doon ah. Ano ba? Layo. Okay na. Susi. Ikaw na bahala sa susi. Ikaw na bahala sa susi. Tapos patayin muna natin tong ano. Itong intercom, patay na. Patay nga, okay. Kailangan ko ba? Wala na. Ikaw na bahala dyan ha. Ikaw na bahala. Tawagan na lang kita kapag ano, kapag pabalik na ako. Oh, yan si Casey. Papariban kasi. So mga brad, what's up? DownShiftVinci here. Saan mo pwede mag-U-turn dito? Woo! Miss ko magmotor. Kasi itong mga nakarang araw, puro ano lang ako eh. Puro bahay, puro kotse, puro bahay, puro pahinga, puro tulog. Bare na may mga brad. Ito, may pupuntahan ako isang motorcycle shop specializing sa mga FI motorcycle. Kasi itong R150 FI ko, hindi pa siya na FI cleaning at the same time total body cleaning. Kaya ngayon nakakaramdam ako na parang itong motorcycle ko, itong R150 FI ko, ang ng response, hindi ganun kaganda yung response niya. Like ang baba man ng top speed, hirap na, kumbaga hirap na. And di ba kasi pumutok ang bulkang Taal, and since R150 FI ko, may pagka siya, open yung air filter niya. Although may air filter naman, pero ganun pa man, napasukan pa rin ng mga aboto panigurado. Kaya kailangan ko na talaga ipalinis to after 2 years and 46,000 kilometers sa tinakbo. Ngayon pa lang makakatikim ng FI cleaning tsaka total body cleaning. Pumunta ako dito ngayon sa may MotoPlus Bacoor. Yan, specializing sila sa mga FI motorcycles. Hindi nga lang sila nag-tune ng aftermarket ECU. Ganun pa man, ang importante mapalinis ko na. Nung time na kasagsagan ng pagputok ng bulkang Taal, nung ini-start ko tong R150 FI ko, ang hirap niyang i-start. Hard starting siya. Tapos hindi na ganun kaganda yung response ng engine, ng throttle. Kaya no choice talaga. Ang isa pang reason yan mga brad, bukas na bukas din kasi magra-ride kami, kasama ko si Lumayu. Yung gagawin namin na ride, para siyang endurance. Kasi etong recently lang nagkaroon ng Calabarzon endurance ride. And since di kami nakasali, naisip namin na kami na lang gumawa ng sarili namin endurance, di ba? Ang mangyayaring ride namin is yan, biyahe kami pa Marilake, Pekta kami Infanta, then baba kami pa Timonan, papuntang kay Biyang. Kaya exciting tong mangyayaring ride na to kasi matagal ko nang balak to, ngayon lang magagawa. Kaya yun, kailangan talaga na mapaayos at mapabilinis tong itong R150 FI ko. Shoutout sa Pops, nakita sa akin dito Spyder, naka-Spyder helmet, itong naka R150 na red. Shoutout. Update na lang sa inyo mga brad if ano mangyari sa R150 FI ko, okay? Actually first time ko lang dadaan dito, nanguhula lang ako. Then ginawa ko, ni-review ko kasi yung mapa paano pumunta dito. Meron silang dalawang branch. Etong etong shop na to. Actually sa Manila lang sila meron. Tapos recently lang sila nagkaroon dito ng branch sa may Bacoor. Naka-promo rin kasi sila ngayon mga brad, kaya sasamantalayin ko na. Since yung iba ko na inquire na ganyan, na nag-FI cleaning at kung ano-ano pa,
nasa around 800 to 1,000 ang presyo. Kaya eto, since naka-promo nga, 700 lang. Ando na yun, kasama na yung FI cleaning, throttle body cleaning, valve adjustment, etc. etc. Kung ano pa. Kaya yan. So, lapit-lapit na ako, kaya tingnan natin kung anong meron sa shop na yun, okay? Yan, tignan ako. Ayun o, FI cleaning, MotoPlus FI. Ito, MotoPlus Extra. Yeah. Oo, naka-record ngayon eh. Shout out. Hindi pa kasi napapalinis yan nung pumutok yung bulkan. Kaya kailangan ng ano. Oo. So yun nga Brad, nandito na ako sa MotoPlus. Kaya hintayin na natin since may mga customer bang magpapalinis din. Ano pa Paps? Pangalan? Fred. Ha? Fred? Shoutout kay Fred. And ikaw Paps? Ano? Brand. Sige. So ayun, hintayin ko lang yung matapos yung pag-ayos nila, okay? Yeah. 3,000 whoos later. MotoPlus Extra. Thank you. Grabe. Laki ng pinagbago ng performance ko. Grabe. MotoPlus. Thank you. Salute. Grabe. And by the way nga pala mga brad, pasensya na kung kung hindi ko na videoan kung paano ginawa dito sa Raider 150 FI ko. Pero ang inano lang naman is throttle body cleaning tsaka FI cleaning. Yung throttle body niya nitong Raider 150 FI ko, after 46,000 sobrang kapal na ng carbon. Ayan yung picture. Diba, grabe. Pero yung performance, tuwan-tuwa sa performance ngayon kasi hindi na siya yung parang pigil. Mararamdaman mo naman kasi yun na parang napipigilan yung performance ng Raider 150 FI mo. Pero ito, after malinis, ibang klase, parang bago na ulit. Maraming salamat kay Sir Daniel sa mechanic na nag-ayos ng Raider 150 FI ko. Salute, grabe, ang dami niyang alam. Ang dami niyang alam sa pagdating sa motorcycle. Tsaka, siya yung tipong tao na talagang i-explain niya sa iyo yung mga gagawin. Kumbaga siya yung parang young version ni Kuya Junel. Yan. So yun, kung interested kayo magpa throttle body cleaning, FI cleaning, specializing sila talaga sa mga FI motorcycle guys. Itong MotoPlus, dito lang yan sa may Bacoor. Lagay ko na lang sa description box yung complete address, complete page, tsaka kung ano-ano pang contact details na pwede nyo malaman for this shop. Ayan. Napakamura mga brad, napakamura. 600 lang, 600 na, andun na lahat. Tapos marami rin silang listahan doon. Nandun din yung kung ano dapat mga gawin na valve adjustment. Itong Raider 150 FI ko kasi double overhead cam na siya, kaya hindi na siya kailangan ng valve clearance. Pero grabe, lumabas talaga yung performance na itong motor ko. ibang klase. Salute talaga kay Sir Daniel. So yun, pasensya na kung hindi ko nabigyan ng video yung paggawa kasi for privacy na lang din nila, para tsaka para nahihiya pa yata si Sir Daniel na magpakita sa video, kaya okay lang, wala problema doon. Pero ako na nagsasabi sa inyo mga brad, pumunta na kayo kung kailangan nyo magpa throttle body cleaning tsaka FI cleaning, tsaka kung ano pang checking sa motorcycle nyo, kasi ang daming alam ni Sir Daniel dun sa MotoPlus na shop. Talagang pulido pagkakagawa, di katulad ng iba na parang bara-bara, parang magmamadali. And shoutout nga pala kay Pops Fred and Pops Brian na nakasabay ko kanina. Naka-Sniper 150 sila, tas nakakwentuhan ko rin. Yeah, salute din sa kanila, na maraming salamat sa kwentuhan, sa banding. Thank you rin pala kay Sir Brian pagdating sa Leyte, kasi plano rin namin ni Casey mag Leyte ride. Kaya yun. And yun nga mga brad, mamaya testing natin kung ano ba talaga ang naging performance nito, and kung nag-break ba yung top speed nitong Raider 150 FI ko. Pero sa ngayon,
pupunta lang ako sandali. Tapos yun, update ko kayo kung ano mangyayari, okay? Sige. Grabe, ibang klase talaga. Dumudulo na ulit. Hindi na katulad dati na pahirapan dumulo. Hindi na siya hirap mag-overtake. Hindi na siya hirap mag-overtake. Lumalabas na ulit yung power ng Raider 150 FA ko. Very very nice. Excited na rin ako magana dito, magnipis ng gulong. Kasi sa totoo lang, medyo may kabigatan siya ngayon eh. Kaya parang delay yung hatak, delay yung power. Although di ko sinasabi na mahina yung hatak or what. Sadyang dahil sa bigat niya and sa bigat ko rin, di ba? Aray ko. Aray ko! Oh, beating the red light si Vinci. Mabot ako. So ayun nga, sa bigat ng rider tsaka sa bigat ng Raider, may pagka-delay yung hatak niya compare sa ibang motorcycle. Pero doesn't mean na mahina yung performance niya. And by the way mga brad, kapag ganon, kapag may biglang huminto sa gitna ng kalsada, anticipate nyo na laging may mga tatawid. Yan, katulad niya, may tumunoid na naman. Hindi. Tumakay lang pala. Yan, mag-base kayo sa anino kasi yung mga pedestrian, most of the time occupied yan sa pagsakay ng sasakyan, paghihintay ng sasakyan, pag-abang, etc. Hindi sila aware sa mga ibang sasakyan na katulad nating mga motorsiklo kasi maliit lang tayo kaya hindi agad pansinin. Kaya ako naka-muffler naman kayo, aftermarket muffler, naka-open muffler, ganyan. Okay din naman na ganun kasi mas mapapansin nga, pero walang guarantee na papansin kayo ng mga tao. Putek! Walang iya! Bumalik na Raider 150 FI ko. By the way, may mga nagtatanong nga pala sa akin kung ginagamit ko pa ba yung racing ECU ko. Sa totoo niyan mga brad, hindi ko siya ginagamit ngayon. Naka-stock ECU ko ngayon. Pero may plano kasi ako ngayon doon. May plano ako dun sa racing ECU ko na kapag nabili ako ng performance parts, yan. Muntik na ako doon Yan ba yun? Slower Yun nga, pag nakabili ako ng performance parts, syempre kailangan din ng racing ECU. Grabe. Ibang klase talaga. Kaya maraming salamat talaga kay Sir Daniel dun sa MotoPlus Bacoor. Ang isa ko pang balak nga pala dito mga brad,
kaya hindi ko pa mabenta yung ECU. Yung fuel pressure regulator, mga brad, gusto ko rin magkabit nun. Kaso hindi yata siya recommended pag, especially if long ride, kasi may kalakasan sa gas, tama ba? Correct me if I'm wrong ha, pero yun ang pagkakaintindi ko. Pero gagawa ko ng vlog regarding dyan. Magawa ko ng vlog kung bakit yung mga newbie mistakes ng mga bagong motorcycle rider ngayon. Yan, katulad niyan, kung anong dapat gawin sa motor, kung anong dapat gawin, kung anong mga kamalian na nakikita ko ng mga bagong motorcycle rider ngayon. Papahintayin na lang ng vlog ko regarding dyan. Kasi punta ako na sa LMJ ngayon para mag-pick up ng sticker. Kasi naubos na yung sticker ko last yung sa event ng ng motorcycle CD. And magana rin pala ako, magbibigay ako ng mga bayad sa mga umorder ng DSB t-shirts ko, ng DSB jersey ko. Yan, maraming salamat sa lahat ng nag-order. Pasensya na kung matagalan to, pero by batch kasi tayo mga brad. Kaya huge shoutout sa inyo at maraming salamat dahil sinusuportahan nyo ang aking munting business. Yes, yan ang business ko ngayon. Tuloy-tuloy yung bali sana yung pagtangkilik nyo sa aking DSB jersey. Yung DSB jersey ko na yan mga brad, iano ko na lang yan, gagawin ko na lang t-shirt. Kasi ang sunod ko na plano naman, monthly meron akong bagong ilalabas na design, di ba? Para hindi naman nakakasawa na puro DSB lang. Monthly maglalabas tayo ng design mga brad. So yun, ganoon na lang siguro. Excited na ako sa ride namin bukas, semi-endurance, di ba? Kung kailangan nyo magpa throttle body cleaning, F5 cleaning, valve adjustment, baga high maintenance ng mga motorsiklo nyo, recommended ko mga brad dyan sa Bacoor, MotoPlus. Yan, MotoPlus mga brad. Napakasulit ang bayan nyo dyan. Pulidong yung pagkakagawa, grabe. Hindi kayo magsisisi. Worth it yung ibabayad nyo, igagastos nyo. Wala na ako masyadong vlog. Kaya dito ko natatapusin yung vlog ko mga brad. Maraming salamat sa pag-note, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pagko-comment. Pahintayin na lang ng sunod ko na vlog na kung saan di ko alam kung anong mga susunod ko na vlog. Pero marami ako nakaplanong vlog ngayon. Pahintayin na lang na mga yun. So yun, you all know the drill. Ride safe. Peace out. Ano may record ba? Mami, hindi naman nagre-record eh. Ay, nagre-record naman siya. Ano nangyari sa motor ko? Nag-check engine siya. Wait lang. Ayan na. Nagsisimula na yung aberya. Anong nangyari sa'yo, brad? Nagsisimula na ang sumpa ni Mayu.